Ayan guys, sa wakas nahanap na rin natin ang ano, The House of Kulab. Ayan guys oh. Ayan guys oh. Ayan, nandito tayo sa The House of Kulab guys. Kaso sarado. Ayan guys oh. Nakuha rin natin The House of Kulab. Dito pala to sa Hagob Putol guys. Itong The House of Kulab guys oh. Ayan. Finally, sa ikatlong pagkakataon guys, hanap din natin ang The House of Kulab dito sa Hagob. Ito lang pala to sa may Hagob Putol. Yan guys oh. So walang tao. Yan guys, The House of Kulab. Yan dito guys, nagkukulab yung mga sikat na mga vlogger gaya ni Boss Karepa, ni Kasi Vlog. Ayan, dito sila nagkukulab. So ito ang The House of Kulab guys, Papatantan. Sa bukas nakikita rin kita. Yan guys, sa wakas nakita rin natin ang The House of Kulab guys. Ito pala ito sa may Hagob Putol. Ayun guys kasi walang tao. Dito nagmi-meet yung mga vlogger dito sa yung mga sikat, si Boss Karepa, si Kasi Vlog. Ayun, pala yung The House of Kulab kasi walang tao guys. Sa pangatlong pagkakataon guys na hanap din natin The House of Kulab. So makakapasok din tayo dyan. Ayan, ito Kulab guys oh. Sa yun. Ayan guys, sa wakas sa pangatlong pagkakataon nahanap din natin The House of Kulab dito sa may Hagob Putol. Ayan guys, ngayon alam na natin kung nasa ng The House of Kulab dito sa Naga City. Ngayon pupunta naman tayo sa guys, sa Plaza Quezon, at pupunta tayo sa booth ng Didix Kinalog. Meron kasing event ngayon sa sa Plaza. Meron ngayon Kinalas Festival 2024 guys. Ayan, nahanap din natin ang The House of Kulab. Maraming salamat kay Putsaka at tinuro sa atin yung daan. Salamat sa iyo, Sir Warren. Guys, magandang hapon. Grabe guys ang traffic dito sa Naga oh. Parang Peña Francia ang traffic. Ano, kabilaan traffic guys oh. Na ako dumadaan sa gilid eh. Sobrang traffic oh. Ayan guys, pauwi na tayo. Sa wakas nakita rin natin ang The House of Kulab sa Naga City, sa Hagob Putol. Sobrang traffic oh. Grabe. Hindi ako naka-experience nito traffic na ganito. Pasok ng sentro kasi may sa plaza eh, Kinalas Festival. Traffic. Papalabas ng Naga City, sobrang traffic guys. Ang sitwasyon dito. Maraming traffic guys oh. Lang daw, sabi ni Chip.
Ito lang, may ano na dito, traffic. Yan guys, touchdown San Fernando. Yan tayo sa San Fernando Bypass Road. Magandang hapon sa lahat. At siyempre shoutout sa Didix Kinalog at kay Sir Bob Owen. Shoutout. Collab kami ni Bob Owen at sa The House of Collab sa Papatantan. Yan guys, maraming salamat. At na hanap din natin sa ikatlong pagkakataon ng The House of Collab guys. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for today. Maraming salamat mga kaurago natin dyan. Laging tandaan, mag-ingat lagi sa daan. Sheesh! Peace out.